Coffee. Kape, kape. Ayun. Good morning sa all. Kumusta? Good morning sa 1 million viewers. Kumusta? Salamat sa nag-heart. Thank you. Stylish Shock 11. Hi, Stylish Shock. Thank you. Salamat sa Thank you for the heart. Maybe you can. Thank you sa 12 million in the house. Salamat po. Please thumbs up po. Thank you for the heart. Thank you. Hi, Stylish Shock. Kumusta? I will done 500 USD if I can have no word pass. What? I will donate 500 US dollar if I can have no word pass. Wow. You can donate 500 US dollar. Wow, it's so generous. Anime lovers, hello anime lovers. If I can no word pass. No, okay. What? What? No, okay. Tagi man ako, Gab. Sintinapay. Salamat. 100, ano? Thank you. Wala na. Wala na.
Where are you from? Stylish Shock. Uh, Pag pinukulan mo, nagulat ako. Tawagin na para ihulog na niyo sa ano. wala mag-save ko nila. Mamay. Sa'yo mo na. Alive pa ako. Ha? Doon na, kaya tatagang ka man sadto. Dapat paano, naki-istorya ka. May ko lang sa'yo mo. Eh, naglalay pa ako, bawal yun. Laban ako. Da. Mama. Si Papa. Wala ko yan. Papay, ang tinanong mo. Sabi daw ka mo. Kuya Ken. Hi, Kuya Ken. Kumusta? Kumusta, Kuya Ken? Patamsak. Baka naman. Laging humingi ng tamsak, no? Thank you sa heart. Ito mga luto ko. Ay, si mama. Ate, oh!
Ito na. Gabriel. Ay, hindi ano siya una. Dili ba sila? Tuuton. Di ba bagay sa imo? Kay lalaki ka. Yeah. Tuuton. Yun na pa rin. At sa bawat minutong Kumusta ang isa? Kumusta saan? Sana sinabi mo para di na muling aasa pa sa'yo. Sana sinabi mo. Tigab diri kasing kasunggo. Di man di ano siya masunggo doon. Ay, kaya ka drama. Thank you for the thumbs up. Salamat po. Thank you po. Salamat. Mama, ulunan! Undangan eh, ulunan. Hindi na! Marbukon dito sa may dito sa amin. I never believe Natag kaya sa'yo. Ako na, galing. Ito dito sa may, kuha ka dito sa may violet na bag. Pira. 5.
Pera nga. 5 nga ni. Yan. Kinahata na. O, 5 times 5. Ay. Hello po. Salamat po sa top. Sa like. Sa nag-like kahit isa. Thank you. At 25 naman ako kayo na. Ayun ang Gabriel. Para pa makaano kita, makatipid kita. Maubusan kita sa Ang pera makuha ko din eh. Sa amin. Yan eh. Ay, 50. Gisi yun. Ha? Kasi. Hindi ba niya walang basta? Hi, sa 3 million. Salamat. Mama, kung naman din makuha ko sa ako na lang ha. Hindi ako tungguin. Si Gabriel. Ako na nga di ba mga bariya? Ayun ang Gabriel. Magformal ka daw. Formal na. Ako pag naano naman. Hindi ko siya. Ito. Wow. Salamat sa ano. Hi sa nanonood. Dapat pag naglibot, daw yung... Kaso kung may mga sa pasunahan. Kung naman mayroon dito Okay. Turuan niya. Kuragilo. Siguro nga gano'n lang. Kaya kuragilo. Mahila mo lang. Thank you, Lord. Si Jojo. Ang kulay blow. Ang kulay blow. Dok. Dok. Dali. Dok. Tutong niya. Alilo kaya si Jojo. Bakit talaga ang video? Mabalik na lang. Hi sa 2 million. Sa 2 million viewers. Oh wow, salamat. Wait lang. Bye. Thank you so much. Thank you for watching. See you again.